morning guys. Ngayong araw guys ay mag-church muna kami sa Shalom Lupi Presbyterian Church guys. Naka-flare ang mga gang guys, oh. Ang gusto mong order dyan, anda guys. Shoutout sa mga taga-Lupi, San Fernando. Sarado ngayon na ni boss. Babawi yung si boss. Hindi mag-end. August na. Kailangan bumawi. Sabi dito. Green na green guys. Oh, napakaganda. Napakasarap dito sa probinsya tumira. Ang hangin. Shoutout kay ma'am. Mga ganda mga tanim niyang alaga. Ha? Dito tayo sa sentro ng Lupi. Tayo simbahan. Okay. Tayo guys. Kita tayo kay Banggay niyan. Kanan tayo, kanan pala ang simbahan. Lalagan sa kabila. Mapaayos. Ayos on 4 tayo. Sure ka to eh. Ano kasi sa kabila? Lagi ito. Guys, malapit na tayo sa church. Okay guys. Nagulat sit na nga eh. Siguro daw ito baga. May birthday na ata. Sunday kasi. Kaya libot na muna tayo dito guys. Shalom Lupi Presbyterian Church guys, oh. Pasok na tayo. Annyeong. Ito ang sasakyan ni Ninong Odin. Ayan, napakaganda. Ito. Parking tayo. O, ito ang Shalom Lupi Presbyterian Church guys. Sa vlog natin. Sama natin. Tayo. O, ganda dito. Yung sensor. Natin para hindi na. Ayan, dito tayo sa Shalom Lupi Presbyterian Church. Ayan tayo. Naman guys, maganda dito eh.
Ayun na nga guys. Oh. Tapos na tayo mag church. Dito sa Shalom Lupi Presbyterian Church guys. Oh. Uwi na tayo sa bahay. Napakainit ng upuan. Palamigin muna natin guys. Ito ang sasakyan ng aking ninong. Ninong Ode. Ayan. Bago natin yun. Thank you Lord. Itong tungawan. Mabang tayo nagpapalamig ng tungawan, magbalag muna tayo dito sa labas. Guys. Kay Jonas. Sa mga gustong sa dito sa Bicol, Shalom Bicol Pit Academy guys oh. Oh, ayan oh. Edong. Si Edong oh. Tayo. Init eh. Peace. May natama yun. Hindi kita maagit eh. Ngayon. Ngayon ako nakapag. Sa mga kids dyan, dito na kayo sa Bicol Pit Academy guys. Yan. Yan po. Ano sasakayan mo? Pwedeng Ravel. Pwede! Tayo dadaan. Shortcut na tayo dito guys. Sis! Si Kiki oh. Basyon! Basyon, ingat po kami. Na kami. O, kaway na oh. Extra ka sa vlog ko. Tayo, ingat po kami. Eh, maigot na kami. Zone 4.